Nanawagan ang Pag-asa DOST sa publiko na sa kanila lamang at sa mga lehitimong ahensya at pinagkakatiwalaang media sumubaybay patungkol sa mga ulat panahon at huwag basta-bastang maniniwala sa mga peking post na makikita sa social media. Ito ay kasunod ng mga kumakalat na impormasyon patungkol sa isang super typhoon na posible umanong tumawid sa Central Philippines sa November 5 hanggang 7. Ayon kay Ruth Pakala, wala itong katotohanan. Aniya, bagamat mayroon silang binabantayan na sama ng panahon, masyado pa raw maaga para tawagin itong super typhoon, lalo pat may kalayuan pa ito sa Philippine Area of Responsibility. Linilinaw ko ngayon, yun pa lang ang ating nakikita. Kasi habang lumalapit siya, saka natin malalaman yung reliability, accuracy niya kung magiging mahina or malakas na bagyo pa siya. Asahan naman daw ang maulan na paggunita ng undas sa rehiyon dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, kaya siguraduhin na magdala ng mga panangga sa ulan. Medyo may kalayuan pa siya. Although hindi natin masisi yung mga kababayan natin dahil may open source online na mga tinitingnan, lalo na yung mga weather enthusiast. So, ang paalala natin sa ating mga kababayan na alam natin ngayong quarter na ito, October, November, December, ay talagang malalakas ang bagyo na dumarating or naaapektuhan ang Kabikulan. So ngayong buwan ng Nobyembre, ang ine-expect natin na pwedeng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ay 2 or 3 na weather system. Posible siya na ang tracking niya ay mas mababa kaysa sa mga previous na bagyo. Para naman sa latest update, bisitahin ang pag-asa.dost.gov.ph at mga opisyal na social media accounts ng ahensya para sa mga tamang impormasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.